And we have the integration of trigonometric functions. So before we discuss the formulas for integration of trigo functions, so review muna tayo ng mga identities. Ito kasi ay useful sa pagsosolve ng trigo functions. Same with the derivative. Okay, ang unang common na ginagamit is sa Pythagorean relations. So andyan si cosine squared A plus sine squared A equal yan kay 1. Or pwede mo niya i-manipulate. 1 minus sine squared, ang katumbas ay cosine squared. Or 1 minus cosine squared, ang katumbas ay sine squared. Also, we have 1 plus tangent squared A. So, equal yun sa second squared A. Or pwede mo rin gawing second squared minus 1. Ang katumbas ay tangent squared. O kaya naman, second squared minus tangent squared, ang equivalent ay 1. Another one is 1 plus cotangent squared A is equal to cosecant squared A. Kagaya sa dalawa, pwede mo yung i-manipulate, transpose mo isa, makukuha mo yung mga equivalent ng iba. Now, we also have the double angle formulas. So, kung meron kang 2 sine A, cosine A, so magkamukha sila ng angle, pwede mo yung gawing sine 2A na lang. Kaya nga siya ay double angle. So, from A, pag ganito ang pattern mo, magiging 2A. Pero sine na lang siya. So, double angle for sine. Now, for cosine 2A, so pang pattern mo ay cosine squared A minus sine squared A. So, ayan, parehas yung A, A. Pag cosine squared minus sine squared, papalitan mo siya ng cosine 2 times A. Yun. Another one, tangent 2A naman, 2 tangent A all over 1 minus tangent squared A. Ayan, parehas siyang A at A. Pag ganito ang pattern niya, pwede mong gawing tangent 2A or 2 times A. We also have the half angle formulas. Half angle naman, kalahati. So from A, naging A over 2 siya. Kung meron kang square root ng 1 minus cosine A all over 2, pwede mong gawing sine of A over 2. Pagka naman plus, yun naman si cosine A over 2. Yan, square root ng 1 plus cosine A all over 2. So we have cosine of A over 2. Sine over cosine will be tangent A over 2. Sine over cosine. Kaya 1 minus cosine over 1 plus cosine. So we have tangent A over 2. Next is the sum and difference of two angles. Okay, so we have sine of A plus or minus B. Sine, cosine, cosine A. Diba siya nga binabasa sa atin na sin, cos, cos, sin. AB, AB. Kung plus, plus dito. Kung minus ang given, minus ka doon. Then for cosine of A plus or minus B, so pwedeng cosine A, cosine B, minus or plus sine A, sine B. Siya naman ay cos, cos, sin, sin. Kaya kung meron kang cosine of A plus B, yung expansion niya ay minus. Kung ang given ay cosine of A minus B, ang magiging expansion mo is plus. Cosine A, cosine B plus sine A, sine B. Okay. For tangent of A plus or minus B, tangent A plus, kung tangent A plus B ka, tangent A plus tangent B all over 1 minus tangent A, tangent B. Kung tangent A naman minus B, tangent A minus tangent B all over 1 plus tangent A, tangent B. Kung naman siya AB, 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 AB lagi yung kanyang angles. Meron din tayo reciprocal. So, andyan si cosine. Yan nagkapalit na ng secant. Cosine is equal to 1 over secant or secant is equal to 1 over cosine. Pwede rin yun. Sine is equal to 1 over cosecant or pwede mo rin gawing cosecant is equal to 1 over sine. Basta silang dalawa ang reciprocal. Sine, cosecant. Cosine, secant. And tangent and cotangent. Ang tangent ay 1 over cotangent or cotangent is equal to 1 over tangent. So, yun yung mga reciprocal ng ating mga functions. Equivalent din natin, tangent ay sine over cosine. Di ba? Ang cotangent ay cosine over sine. Okay.
Now, lipat tayo muna dun sa review tayo ng derivative formulas. Derivative tayo ng trigo muna kasi ito rin ay kailangan natin i-apply. Dito, nagagamit din yan. Ang derivative ng sin u is cosine u du over dx. Derivative ng cosine u is negative sin u du over dx. Ang derivative ng tangent u naman is secant squared u du over dx. Derivative tayo ng cotangent u, negative cosecant squared u du over dx. Derivative ng secant u is secant u tangent u du over dx. And for cosecant u is negative cosecant u cotangent u du over dx. So dito lahat ng derivative ng functions, cosine, cotangent, cosecant, ang sagot ay puro negative. So isa yan, dalawa, tatlo. Basta simula ay no? Sagot nila ay negative sa formula. Cosine, negative sine. Cotangent, negative cosecant squared. Cosecant, negative cosecant cotangent. So yun yung ating patandaan sa derivative. Kasi mababago sa integration 2 no? Malaki malilito. Okay. So lipat tayo ngayon sa integration formulas. Number 1, we have the integral of cosine u du equal yun sa sine u plus c. O, sa integration, positive dito ang cosine Cosine u du ay positive sine u plus c. Sa derivative kanina, ang derivative ng cosine, negative sine. Okay. Now for number 2, we have the integral of sine u du. Siya naman si negative cosine u plus c. Number 3, secant squared u du is tangent u plus c. Number 4, cosecant squared u du is negative cotangent u plus c. For number 5, we have secant u tangent u du equals sa secant u plus c. 6, we have the integral of cosecant u cotangent u du equals sa negative cosecant u plus c. Number 7, we have the integral of tangent u du equals sa ln of secant u plus c. In 8, we have the integral of cotangent u du ln of sine u plus c. In number 9, we have the integral of secant u du ln of secant u plus tangent u plus c. And 10, we have the integral of cosecant u du ln of cosecant u minus cotangent u plus c. So, anong magiging basehan mo ngayon sa integration? So, lahat ng sagot ay c, cotangent, cosecant, sila yung mga negative, yung mga sagot na yon. Cosine, cotangent, cosecant, puro yan negative sa formula ang sagot. Pagkasagot ng basehan mo rito, sa derivative kasi, ang derivative ng ang mga sagot ay negative. Dito yung mga sagot na cosine, cotangent, cosecant, ang sagot na function dyan ay mga negative sila. Okay, so isa yung palatandaan sa sign ng mga sagot. Pag-uusapan na ay integration at differentiation. So same with our previous topics, bago kayo mag-integrate, check nyo muna kung ano ba yung derivative ng u. Kung tama na yung derivative ng u na kasama ng function mo, integrable yun. Diba? Kung ang u mo kunwari ay 2x, dapat meron siya kasamang 2dx bago ka mag-integrate. So ganun lagi. At laging partner, si tangent and secant. Lagi sila magka-tandem. Actually, yung given dito sa 1 to 6 na yan yung mga derivative, di ba? Derivative, sagot cosine u, sine u, secant squared, yan ang derivative kasi ng tangent. Ang derivative ng cosecant squared, derivative ng cotangent, negative cosecant squared. Ang derivative ng secant u, tangent u. Ang derivative ng cosecant, negative cosecant u, cotangent u. So yun siya, doon siya nagbase sa mga sagot, yung 1 to 6 na yan. Galing yan sa derivative formulas din natin. Okay, so solve tayo ng mga sample. Base pa natin lahat yan. Okay. Now, let's say we have the integral of gawin natin sine muna. Sine
say 3x dx. Okay. Yan natin yung ano Yan natin. Okay, tayo. Para pwede natin balik yung formula para makita natin. So number 1, say we have the integral of sine. So we have sine 3x dx. Balikan ko lang Pag meron kang sine, ayun. So ang sine ay sine u du ay negative cosine. Okay, sige. So meron kang sine u. So automatic ang u mo dyan ay 3x. Parang sabihin ito exponential, ganoon lang di ginagawa. Kung exponent, di ba, a raised to u. So yung exponent ng a, yun ang u mo. E raised to u, ang exponent ng e, yun ang u. Ito ay sine u. So ang u mo ay 3x. Okay. Now we're going to differentiate. So ang du mo ngayon dito ay 3. Ang derivative ng 3x ay 3. Kaya meron kang 3 dx. Okay. Tayo sa pag-examine ng given Tingnan natin natira. This is sine u. So meron kang sine u. Ang may iwan sa iyo ngayon, dx. Pag chinek mo yung u mo, 3x, ang derivative dapat nakasama ay 3 dx. So ang naiwan doon, dx lang. So kulang siya ng 3, ibig sabihin. Gagawin natin, magmumultiply tayo ng 3. Kaya magiging integral tayo ng sine 3x. So yung dx natin na given, i-multiply natin ng kulang. Ang kulang ay 3. So multiply ng 3. Pag nag-multiply ng 3, maglalabas tayo ng reciprocal ng 3, which is 1/3. Then ayusin natin. We will have 1/3 integral of sine 3x. Ayusin lang natin yan. 3 dx. Now, this is sine u du. Okay, balikan natin yung formula. Ito yun, sine u du negative cosine u plus c. Okay, equal yan sa 1/3. So, ang sagot mo ay kay integral ng sine u du, yun ay negative cosine. Negative cosine u or cosine 3x plus c. Ayusin natin. 1/3 times negative. So, we will have negative 1/3. Negative 1/3 cosine u or cosine 3x plus c. So, ito yung ating pinaka-integral. Okay. So, ayan yung sine u du equal kay negative cosine u plus c. Okay, another one. Say we have integral of, gawin natin cosine naman. Cosine of 3/2. 3/2 x dx. Okay. So we have cosine u saka dx. So automatic, ang u mo dito, yung 3/2. 3/2 x. O, differentiate tayo Ang derivative ng x ay yung kanyang coefficient, di ba? Kaya ang du mo ngayon dito, ano ba ang coefficient ng x mo? 3 halves. 3/2. Tapos dx. Okay, so again, doon tayo sa given. This is cosine u. Ito yung naiwan, dx. Dapat nakasama niyan, du. So ang du mo ay 3/2 dx. So ito ay kulang ng 3/2. So ayusin natin. We will have integral of cosine of 3/2 x dx. So again, ang kulang sa dx ay 3/2. So we're going to multiply dx by 3/2 times 3/2. Maglalabas tayo ngayon ng kabaligtaran ng 3/2, which is 2/3 ang kanyang kabaligtaran. So nilabas ko 2/3. Then we have 2/3
integral of cosine 3 over 2x saka 3 over 2 dx. Okay, so this is your cosine u du. But this is u, this is du. Cosine u du. So integrable yung cosine u du. Natin sa formula, nakatumbas nun. Cosine u du is positive sine u plus c. Okay. We have 2 over 3. Guys, ikulay. Okay, so equal sa 2 over 3. Cosine u du is sine u. Kaya sine u or u mo ay 3 over 2 of x, then sine u plus c. So we have 2/3 of sine 3 over 2 x plus c. Okay, so yun lang siya, no? Sine u du, cosine u du. So ganyan yung sa basic ng trigonometric functions. Okay. Ayusin natin. Isa pa. 3. So let's say we have gawin nating cosecant. Cosecant 1/2 x. Cotangent 1/2 x dx. Check nyo muna kung may kamukha sa formula, no? Tingnan natin. Dito yun, no? Cosecant u, cotangent u. So papasok sa number 6. Okay, so balikan natin. So we have cosecant u, cotangent u. That's why ang u natin ngayon equals 1/2 x. So we have u equals 1/2 x. Are we going to differentiate? So by du is equal to ang derivative ng 1/2 x. Basta derivative ng x lagi yung kanyang coefficient. Coefficient ng x mo ay 1/2. Kaya ang derivative ng u or derivative ng x mo ay 1/2. 1/2 dx. Okay, so going back to the given, this is cosecant u cotangent u. So may iwan sa iyo ngayon, dx na lang. Kamukha ba siya ng derivative na du? Hindi, kasi kulang siya ng 1/2. So yung kulang, multiply natin. So okay, tuloy natin. We will have the integral of cosecant 1/2 x cotangent 1/2 x dx. Ito ang given sa atin. Pero dapat ang derivative ay 1/2 dx. So kulang yung dx natin ng 1/2. So we're going to multiply dx by 1/2. Then maglalabas tayo ng kabaliktaran ng 1/2 na 2 over 1 or simply 2. Pwedeng 2 na lang, ano? Kaya magiging 2 integral of cosecant 1/2 x cotangent 1/2, wala pala x dito, 1/2 x then 1/2 dx. Ayusin natin. Sa pag-check mo yan, so we will have cosecant u cotangent u, this is du. Na equal naman, sa formula tayo, balik para sa ating formula. You know, cosecant u cotangent u du equals sa negative cosecant u. Okay. So we will have, ayusin natin, 2 times negative cosecant u plus c. Kaya negative cosecant u o u mo ay 1/2 x then plus c, or meron kang 2 times negative kaya negative 2. Negative 2 cosecant 1/2 x plus c. So ito yung ating pinaka-integral. So yan yung sa basic na integration ng trigonometric.
na lahat naka-base doon sa given formulas. Basta hanapin mo lang u, differentiate mo, check mo kung equal doon sa pinaka-derivative ng given. So pag hindi, lalo na pag ang pagkakaiba lang ay constant, so multiply mo lang, kung ano yung kulang, nilabas ka na kanya reciprocal. Okay. Mag-iba tayo ng problem. Okay. So we have number 4. Say we have gawin nating tangent squared x dx. So yan ang given ha. Balik lang ako sa formula given tangent squared. Okay. So ibabalik ko lang sa muna. Sa formula. Natin formula, meron pa tayo diyang integral ng tangent squared. Cosine, sine, secant squared, cosecant squared, secant, tangent, cosecant, cotangent, tangent lang ito, cotangent, secant, cosecant. So wala tayong tangent squared. Okay, so walang formula doon. Pero kung babalik tayo doon sa identities, kasi meron tayong identities. So, alisin ko lang ito ha. Kasi nakapatong. Yan 1 plus tangent squared equals secant squared. So yun yung ating formula sa identities. Sige, balik tayo ngayon doon sa kanina. So meron tayong nakita sa identities na yung 1 plus, di ba di kulay? So from identities, sa ating Pythagorean relations, so sabi 1 plus tangent squared daw ay equal sa secant squared. So ano ba yung given sa atin? Tangent squared. Sabihin, pwede mong kuhanin ito sa tangent squared by transposing 1. We will have tangent squared, ang kanyang katumbas, ay equal sa secant squared x minus 1. So, yun siya, palitan natin ngayon. Then we will have the integral of, instead of using tangent squared, so we're going to use secant squared x minus 1. So, secant squared x minus 1. Then dx. Ito yung katumbas ng tangent squared. So, ito ay isa, dalawa. Ito ay difference. Pwede mong paghiwalayin. Babalik natin yung basic formulas. Number 5, di ba? Yung sa amin difference, pwede mo siya paghiwalayin. Kaya magkakaroon tayo ng integral ng secant squared x dx minus integral o 1 times dx, we only have dx. Okay. So, integrable na ba yan? Isa balik ulit tayo sa sa formula kanina. Ganyan Noong una, tayo ay tangent squared, so wala dito Nakita natin na yung palang tangent squared, pwede mong gawing in terms of secant squared. Yung kasing secant squared ay may formula. Ito siya, ito Ito. Pwede mo itong gamitin. Yan, secant squared. Integrable ang secant squared. Kaya ang ginawa natin tangent squared in terms of secant squared para siya ma-integrate. Okay. Kasi natin. Now, we have here secant squared u. So, ang u mo dito ay equal na sa x. So, ang derivative ay equal sa 1 or simply dx. So, pag chinek mo yung secant squared x dx, yun na kagad ay equal sa secant squared u du. Ayun siya, formula agad. Kamukhang kamukha. Alam, pagkakaiba. Equal yan sa tangent. Kaya magkakaroon ka ng tangent
x tangent u minus ito kasing dx, yan galing sa algebraic lang, di ba? Number one formula, dx equals sa x. So tangent x minus x plus c. So ito yung mga ibang problem na ginagamitan natin ng identities, no? Para ma-solve mo siya. Kasi wala tayong formula for tangent squared, pero meron palang katumbas yung tangent in terms of secant squared, yun natin gamitin. Kasi ang secant squared ay integrable. Kasi ang derivative ng tangent x ay secant squared x. Yan yung pag derivative mo to, ang derivative ng tangent x mo kasi secant squared x times 1 minus 1. Ito yun, secant squared x minus 1. Equivalent naman ito, tangent squared. Yun, babalik ka na sa sa pinaka-given. Ano ka rin babalik kung ginayos mo. So, yan ay ibang paraan. Kasi ang trigonometric, pwede mo rin gamitin ng manipulation. Pwede kang magamit ng identities, pwede kang mag-apply ng factoring para mapalitan mo na naman siya ng different identities, mapalabas mo na integrable siya. Okay, so kung merong algebraic manipulation, meron din manipulation dito. Ang kababagsakan mo rito is yung basic integration formulas for trigonometric functions. So yung 10. Kagaya nga niyan, from tangent squared na walang formula, naisip natin na pwede palang palitan yung tangent squared ng secant squared x minus 1, wherein secant squared is integrable. Equal naman sa tangent. Okay. Isa pa. Number 5. So let's say we have, ang gawin natin cosine. Cosine squared 2x, maging 2x para maiba naman. Cosine squared 2x dx. Tapos all over natin 1 plus 1 plus na lang 1 plus sine 2x din. Sige. So wala pa tayong integration ng quotient. Diba? Wala naman tayong ganun eh. Tapos magkakahalo yan. Cosine squared na, sine pa. Wala naman tayong formula for cosine squared. Ang meron tayo ay integral ng cosine. So hindi siya may integrate using basic integration formulas for trigonometric functions. Wala sa 10 yan. But we can, diba, reduce or we can express the integrand in different form by using identities. Okay, so going back to our trigo identities, so meron tayo doon na katumbas for cosine squared. Diba, yun yung sine squared. Sine squared A plus cosine squared A equal yun sa 1. If we're going to solve for cosine squared A, transpose mo yung sine squared. So makukuha mo na ang katumbas ng cosine squared A ay 1 minus sine squared A. So, kung tayo sa given, ang given natin ay cosine squared 2x. So, ang katumbas niya ay 1 minus sine squared 2x. So, yung katumbas, palitan natin. Then we have the integral. Teka, mating red. Okay, so we will have the integral instead of using cosine squared 2x. So, replace natin siya by 1 minus sine squared. 1 minus sine squared 2x. Then, rewrite si dx. Tapos, all over 1 plus sine 2x. Okay. So, yan ba, integrable na? Hindi pa rin, di ba? Kasi magkaiba, This is 1 minus sine squared. 1 plus sine. So, wala tayong magagawa pa dyan. Hindi pa siya pwedeng i-integrate. Wala rin dyan makakancel, di ba? So, isip tayo ng paraan paano pa gagawin. If we're going to
Analyze or check the numerator. Yun ay difference of two squares. Perfect square ang 1, perfect square yung sine squared. So meron kang difference of two squares which is factorable. Okay, so going back to algebra, if we have x squared minus y squared, so ito kasi ay x quantity squared minus y quantity squared. Kasi ang square root ng x squared, di ba, ay x. Ang square root ng y squared ay y. So, pwede mo siya i-express as product. Two factors, which is x, y, at y, yung pinaka-square root. Tapos sa amin, difference lang, plus, minus. Kaya itong given natin, pwede mo i-rewrite yan as integral. So, this is 1 squared minus yung sine squared 2x ay sine 2x quantity squared. So, yun siya, no? Then, dx. Inayos ko lang siya as 1 squared sine 2x squared. Okay, so all over 1 plus sine 2x. Okay. Kung ito yung x squared minus y squared mo, pwede mo siya i-factor as x plus y, x minus y. So, magiging factor nito ay quantity, di ba, 1, o tig-isa lang, ano, dalawang parenthesis, at 1. Isa mo ay sine 2x. Sine 2x. Tapos sine 2x. Saka plus at minus. Yun. So we have 1 plus sine 2x times 1 minus sine 2x. All over 1 plus sine 2x. Pag check natin yan, magkamukha yung taas at baba. No? Ito kasi puro product. 1 plus sine 2x times 1 minus sine 2x dx. Pero tayo mag-cancel pag naka-product. So product ito eh. Tapos naka-over yan sa 1 plus sine 2x. Ito yun. Makakancel ito kayong 1 plus sine 2x. Kasi magkamukha. 1 plus sine 2x, 1 plus sine 2x. Sa trigo kung ang meron ka, ano ba sabi? Sine x, tapos naka-squared siya. Pwede mo ito i-rewrite as sine, nalagay mo yung squared sa may sine lang, ano? Sine squared x yan. Ginagawa kasi na iba, ginagawang sine squared x squared. So mali ito, ano? Hindi nakatumbas. Lagay mo lang itong squared doon sa function na sine. Trigo function na sine. So sine squared x ang katumbas. Kaya yung square root ng sine squared ay sine 2x ang kanyang pinaka-square root. Kaya sine 2x quantity squared ng katumbas ng sine squared 2x na yan. Usin natin. Burahin ko itong number 4. So meron na tayong na-cancel na 1 plus sine 2x. So may iwan na lang ngayon is 1 minus sine 2x lang may iwan sa atin. Then we will have the integral. Okay, blue ulit. Ito yung red. So we now have the integral. Ano lang tayo? 1 minus sine 2x na lang tayo. 1 minus sine 2x. Then dx. So ayun. So again, going back to our basic formulas. So yan ay dalawang term, pwede mong paghiwalayin. Kaya magkakaroon ka ng integral o 1 times dx tayo, kaya dx na lang dito sa una. Minus integral ng sine 2x dx. Sine 2x saka dx. So yung una integrable na yan, ano, by basic formula lang ito dx ay equal sa x. Ito ay sine na lang. So meron tayong formula doon sa 10 na yon ng sine u. Diba? Meron sin u, du equals sa negative cosine. So, ayusin natin ito. Sin u, kaya ang u mo ngayon dyan ay 2x. Okay. So, meron tayong u na equal sa 2x. Now, differentiate natin yan. Du is equal to 2 dx.
Okay, from our given, dun sa ating na-simplify, meron na tayong sin u. Sin u. Sabihin na may iwan sa iyo ngayon, dx na lang. Kamukha ba siya ng derivative? So, hindi. Dapat ang derivative mo ay 2dx. So, kulang ito ng 2. Ayusin natin. Then, we will have the integral of dx minus the integral of sin 2x dx. Pagkatapos, kung ano yung kulang sa derivative, ang kulang ay 2. Multiply siya ng 2. Labas tayo ng kabaliktaran ng 2, which is 1 over 2. So, ayusin natin ulit. Then we will have the integral of dx minus 1 half integral of sin 2x saka 2dx. Ayun, 2dx. Sin u du. So, integrable yon. Kaya magiging integral ng dx ay x. X minus 1 half sin u du ay negative cosine u plus c. Kaya times negative cosine u or 2x plus c. Ayusin po natin sign, ano? Negative at negative, magiging positive yan. Okay. And we will have x magiging plus 1 half cosine 2x plus c. So ito yung ngayon yung ating pinaka-integral. So kung napapansin natin, gumamit tayo ng identities dito kasi wala tayong formula for cosine squared. So napansin natin kasi ang baba is 1 plus sine. No? So pwede mo siyang gawin in terms of sine. Kaya naging 1 minus sine squared. Wherein ito naman ay factorable. So gumamit dyan ng factoring. Kaya tayo nag-factor para makapag-cancel tayo. Di ba yun ang ginagawa sa algebraic manipulation eh. Usually, pag meron kang fraction, yung factorable yung taas, factor mo kasi baka may makancel. So na-cancel ngayon 1 plus sine 2x. So ang naiwan na lang sa atin is 1 minus sine 2x which is integrable parehas. So ayun siya, ano? So malawak pa rin talaga ang trigonometric. Yan, ginagamit ng identities, ginagamit pa ng concept ng algebra nung pumapasok yung factoring. Okay, so na lang. Number 6. So we have quantity, this is cosine raised to 4, gawin natin 2x minus sine raised to 4, 2x and then dx. So wala tayong formula for sine, cosine raised to 4 and sine raised to 4. So wala tayong formula doon eh. Kaya kahit paghiwalayin mo yan, hindi mo siya masosolve. So hayaan muna siyang magkasama na ganyan, naka-grouping. Balik tayo muna sa formula, no? Tingnan natin ha. Ito ko sa inyo ulit. Ito yun eh, wala ka namang cosine raised to 4. Cosine lang ang meron ka, saka sine lang. Kaya kahit paghiwalayin mo yan, walang mangyayari. No? Okay. Pero, mayroon tayong double angle formulas. Cosine squared minus sine squared. So, try mo siyang gamitin. Ano yan? Hanapan natin ng paraan paano yan magagamit. Okay, so, ibalik tayo sa given. Okay. Again, ito ay raised to 4, raised to 4. Yung 4 ay even. Pag ang exponent ay even, sabihin yun ay perfect square. Yun na, dahil nyo, no? Pwede mo siyang i-factor, ibig sabihin. Gaya kanina, going back to algebra, kung meron tayong diba, x squared minus y squared, so ito ay magiging x quantity squared minus y quantity squared. Kaya pwede mo siyang gawing factors ng x plus y.
saka x minus y. So, ang factors niya is x plus y and x minus y. Factorable yun. Sabihin, ginagawa mo lang dito, yung exponent, i-divide mo ng 2. Kaya siya naging x lang. Diba? Kung kinukuha yung square root. So, x squared dyan, divide mo ng 2, x raised to 1, squared siya. Y squared divide by 2, magiging y raised to 1, squared. Kaya x raised to 1 ka lang, y raised to 1, x plus y, x minus y. Okay, so kung meron kang x raised to 4 minus y raised to 4, pag divide mo ng 2 exponent niyan, x squared dyan. X squared, quantity squared. Ibig sabihin, ganun yun. Ito rin ay y squared, quantity squared. So, ang magiging factors niya ngayon is x squared plus y squared saka x squared minus y squared. Ganyan sa algebra eh. Diba? Hindi kayo hinto hanggat di factorable. Ito, factorable pa to eh. Ito katumbas nun. No? Kapalton pa yan ng ganito. Kung algebra tayo, no? Okay. Tuloy natin. So, yung ating given ay cosine raised to 4, 2x, sine raised to 4, 2x. Ayusin natin ngayon ang ganitong pattern. So, magkakaroon ka ng integral of cosine 4 over 2 is 2, kaya cosine squared 2x is quantity squared minus sine raised to 4, yung 4 divide mo ng 2, so magiging sine squared din yan. Sine squared 2x quantity squared. Sala natin dx. Okay. Para ito siya, ano? Ito yun. Ito yung x, ito yung y mo. Yan, pwede mo siyang i-rewrite as product of cosine squared 2x plus sine squared 2x saka cosine squared 2x minus sine squared 2x and then dx. Ayun siya, no? Na-factor mo na kasi. From raised to 4, naging squared na lang. Kaso plus, saka minus. Okay. So, balik tayo sa mga identities. May mga katumbas kasi yan eh. No? From Pythagorean relations, so meron tayo itong identity na cosine. Teka, raise natin. So, meron tayo itong sine squared A plus cosine squared A equal yun sa 1. Kahit magkapalit, pwede yan. Ano? Magkapalit man yan, equal lang. Cosine squared plus sine squared is also equal to 1. Para ka merong 3 plus 4. Equal lang sa 4 plus 3. Okay, so order, no? Kahit magkapalit yung order nila, same pa rin yan sa addition. And also, we have from double angle formulas, yung cosine squared A minus sine squared A equal yun sa cosine 2A. Double angle ito, no? Okay, doon tayo sa una. Ito yun, plus cosine squared 2x. So, ibig sabihin, if we're going to use this identity, then ito yung kanyang katumbas. So, yung cosine squared 2x natin plus sine squared 2x equal yan sa 1. Magkamukha kasi, no? A at A. Diba? 2x, 2x. Cosine squared A plus sine squared A equals 1. Cosine squared 2x plus sine squared 2x equal pa rin yun sa 1. So, may katumbas ng una, equal yun sa 1. Now, we have cosine squared 2x minus sine squared 2x. Parang ito yung ano, A at A. Magiging 2A siya. So, yung cosine squared 2x minus sine squared 2x naman ay equal sa cosine of 2A or 2 times 2x. Yung magkakaroon ng cosine 4x. So, palitan na natin.
puro to formula lang ha. Cosine squared A minus sine squared A. Ang katumbas ay cosine 2A. So from cosine squared 2x minus sine squared 2x, gagawin mong cosine 2 times 2x. Para ito yung A mo eh. A at A, 2A. So ganoon na siya, ano? Double angle formula. Then we will have the equivalent from cosine squared 2x plus sine squared 2x. Gagawin ng 1 yan kasi equivalent niya ay 1. Then, from cosine squared 2x minus sine squared 2x, gagawin natin cosine 2 times 2x or cosine 4x. So we have cosine 4x. Then dx. So ayan, ano, integrable ito eh. Kaya meron ka lang integral ng cosine 4x. So meron tayong formula dun sa 1 to 10 ng cosine. Cosine u. Kaya ang u mo ngayon dito, so equal ang u mo sa 4x. Then, differentiate mo ang u, du, equal ngayon sa 4 dx. So, from our simplified form, cosine 4x dx, this is cosine u, ang naiwan ay dx. Check mo ngayon sa derivative, hindi sila equal. So, kulang tayo ng 4 sa taas. So, gagawin mo, multiply mo ng 4. Okay, usin natin. Then, we will have the integral of cosine 4x dx. Tapos, ang kulang ay 4. So, multiply mo yan by 4. Kaya times 4. Labas tayo ng kabaliteran ng 4. Reciprocal ng 4. 1/4. Then, we will have 1/4 integral of cosine 4x 4 dx. Ito na ngayon si cosine u du na equal sa sine u. Kaya 1/4 ng sine u or sine 4x plus c. Ito yung ating final answer. So, ganyan din kalawak yung pag-solve ng trigonometric functions. Yan pa lang yung sa may basic 10 formulas. Pero mapasok na rin dyan yung concept ni algebra, which is factoring, yung manipulation natin using identities. Para masimplify mo yung given at pupunta ka sa integrable using the basic 10 integration formulas for trigo functions. So dapat ito, alam nyo lahat ng identities. Alam mo rin yung mga derivative formulas. Alam mo din yung 10 basic integration formulas ng trigo. At huwag kakalimutan na bago siya integrate, dapat kasama yung derivative. Kaya kinukuha mo yung u, i-differentiate mo yun, check mo sa naiwan kung equal. Kung hindi, multiply mo kung ano kulang. And nilabas ka na kanya reciprocal. Okay.